bagong mukha to. Akin na yung bag mo! Ba? Akin na! Tulong! Magnanakaw! Bisa na yun. Tulungan mo, kuya, nilako yung bag ko. Saan ba na pumunta? Doon! Sige, madali tayo mo ako dyan. Saan na kaya nagpunta yun? Ayos. Diba-tiba ako nito ngayon. Hoy! Akin na yung bag na yan! Ano kaya si kuya? Miss! Ito ba yun? Oo, kuya. Salamat at nahabol mo. Sandali lang. Ito nga pala, konting tulong. Kung hindi dahil sa'yo, baka nawala lahat ng importante dito sa bag ko. Huwag na, miss. Ayos lang ako. Kuya, nakakahiya naman sa'yo. Tinulungan mo ko. Wala yun. Basta sa susunod, mag-iingat ka na. Madami talagang magnanakaw dito. Oo, kuya. Sige na, mauna na ako sa'yo. Salamat ulit, ah. Mukha siyang mabait at maganda pa. Mano po. Kawang ka ng Diyos, anak. Saan ka galing, anak? Sa kaibigan ko po pa. Baka mamaya, kung saan-saan ka nagpunta, ha? Alam mo namang madaming loko-loko dito sa atin. Lalo na't bagong lipat lang tayo. Hindi ko na muna sasabihin kay Papa ang nangyari sa akin. Baka hindi niya na ako payagan sa susunod. Sige, anak. Kumain ka na dun sa kusina. Tapos na ako kumain. Sige po pa. Pasok po muna ako sa kwarto. Sige, anak. Nakatira na bala sa bahay na yun? Teka, yun yung tinulungan ko kanina. Diyan pala sila nakatira. Kaya pala bago lang siya dito sa lugar namin. Kaya hindi ko siya kilala. Sino kaya yun? Ah, siya yung tumulong sa akin kanina. Miss! Di ba ikaw yung kanina? Oo, ako nga. Ah, dito pala kayo nakatira. Bagong lipat lang kayo dito? Oo, nung isang araw lang. Siya nga pala. Ako nga pala si Brian. Ako nga din pala si Rizel. Saan nga pala ang bahay niyo dito? Ah, dyan lang. Sa may kanto. Hazel, sino yung kausap mo? Sige, andyan na pala ang papa ko. Pasok na ako sa loob. Sige, masaya ako at nakilala kita. Sige po, mauna na po ako. Sino yung lalaking yun, Rizel? Pa, bagong kakilala ko po yun. Huwag kang ang nakikipag-usap sa mga lalaki. Opo pa. Sige na, pumasok ka na sa loob. Sige po pa. Anak, mukhang pagod ka ah. Kumain ka na ba? Opo, Nay. Kumain na po ako dun sa trabaho. Mabuti nga po, nilibre po ako ng kaibigan ko dun. Pasensya ka na, anak. Hindi ako makapaghanap buhay dahil sa sakit ko. Ayos lang po yun, Nay. Huwag na po kayo masyadong mag-isip. Alam ko, anak, na gusto mong mag-aral. Pero hindi ko naman kayang pag-aralin ka. Hayaan niyo po, Nay. Pag lumaki po ang sahod ko, pag-aaralin ko po ang sarili ko. Anak, kaya mo ba? Opo, Nay.
Kaya ko po yun. Ang gusto ko po, magpagaling na po kayo. Oo naman anak, marami pa tayong pangarap. Sige po, Nay. Magpapahinga po muna ako. Sige anak, magpahinga ka na. Yan yung kausap ng anak ko nung isang araw ah. Construction pa lang trabaho niya. Nakakapagod. Papa ni Rysel yun ah. Brian, dito ka nagtatrabaho? Oo, Rysel. Dito ako nagtatrabaho. Saan ka pala pupunta? Dyan lang. May kaibigan kasi ako dito. Hoy Rysel, bakit ka nandito? At bakit ka nakikipag-usap din sa lalaking yan? Hoy ikaw, wag mo nga lalapitan tong anak ko. Pa, wag ka naman ganyan kay Brian. Kakilala na pala kayo ng lalaking to. Wala naman po sigurong masama kung makikipagkaibigan po ako sa kanya. Sumasagot ka pa. Hindi ko gustong makipagkaibigan sa'yo ang anak ko. Naiintindihan mo? Pa, nakakahiya naman po. Umuwi na tayo. Ikaw, pag nakita pa kitang nakikipag-usap kung kani-kanino, malalagot ka sa akin. Tara na! Ang tapang naman pala ng tatay ni Rysel. Sayang, gusto ko pa naman siya. Ikaw bata ka, huwag ka nga makikipag-usap sa mga lalaki. Lalo na't hindi mo pa kilalang lubos. Pa, mabait po si Brian. Mabait? Baka mapagsamantalang tao yon. Kita mo naman yung trabaho niya, hamak na construction lang. Hindi naman po lahat ng mga construction ay masasamang tao na. Sige, ipagtanggol mo pa. Mamaya may gusto pala sa'yo yon at ligawan ka na. Yun po ba yung iniisip niyo sa akin, pa? Oo, dahil alam ko ang mga galawan ng mga lalaki. Alam ko may gusto yun sa'yo. Bahala na nga po kayo. Anak! Ayaw kong mapunta ka lang sa isang mahirap na lalaki. Ayaw kong maranasan mo ang buhay namin noon ng mama mo. Dahil sa kahirapan ng buhay namin, nawala siya. Anak, hindi na siguro ako magtatagal. Nay, huwag mo akong iwan, Nay. Marami po tayong pangarap, di ba? Hindi ko na kaya, anak. Gusto ko na magpahinga. Nay, gagaling pa po kayo. Yung pong sabihin yan. Alagaan mo ang sarili mo, anak. At sipagan mo palalo. At ipangako mo sa akin na mag-aaral kang mabuti. Opo, Nay. Magsusumikap po ako para makaahon tayo sa kahirapan. Day? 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 Huwag ka magbiro ng ganyan, Nay. Nay! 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 Huwag mo ko iwan, Nay! Nay! Anong gusto mong orderin, anak? Kayo pong bahala, pa. Good morning po, ma'am, sir. Ano ba order nila? Brian, dito ka na nagtatrabaho? Mukhang umasenso ka na ngayon ah. Hindi ka na construction. Waiter ka na. Ayos yan. Pa naman.
Ryan, kailan ka pa dito? Isang taon na, Rysel. Sir, ako na lang pong bahala sa mga order nila. Hindi, sige. Ako na lang. Salamat. Sige po. Sir? Sir, ang tawag sa'yo? Ibig sabihin, ikaw ang may-ari nito? Oo, Rysel. Nabili ko ang lupa na to. At nagpatayo ako ng kainan. Talaga? Asensado ka na pala. Kaya pala hindi na kita nakikita ng ilang taon. Nang ibang bansa ako. Mula nung namatay si nanay. At pinalad naman ako. Kaya ito ako ngayon. Pasensya ka na, iho. Hindi ko sinasadyang maliitin kita noon. Okay lang po, tito. Wala po yun. Tsaka, matagal na panahon na din po yun. Kaya nga po pa, huwag tayong mabilis na manghuhusga sa kapwa. Dahil po, hindi natin alam, yung hinuhusgahan mo noon ay siya pa palang mas may mararating sa buhay. Tama ka, anak. Umorder na po kayo. Libre ko na po. Talaga? Sigurado akong masasarap ang mga ulam nyo dito. Oo naman, Rysel. Tamang-tama, nagugutom na ako. Umorder ka na, anak. Ikaw, iho, samahan mo na din kami dito. Sige po, tito. Ayusin ko lang po yung mga order nyo. Ako na pong bahala.